So yan, may gagawin tayo ngayon. Bluetooth speaker. Ito ay no power. So, kalasan natin. Kick. Shake it, baby. So yan, nakalas na natin. Tanggalin ko lang tong fuse para kasing putok yung fuse nito eh. Tanggalin ko lang. So yan, natanggal ko na. Ito yung fuse nya. Test natin kung open na siya. Ayan, open na nga. Hindi na siya pumapalo. Open. Itong capacitor niya gumagalaw. Kawang, tanggal yung hinang. Yan, ihinaan natin yan. So, ang gagawin natin, eto, kumuha muna ako ng maliit na wire para may jumper dito. Tapos saka natin testingin, kasi hinahin ko na rin yung may sa capacitor. Ayan. Jumper na lang muna. So kung sa fuse mga 2 amperes yan, yung jumper natin wire. Huwag masyadong malaki, baka sakaling shortage fuse agad yung unang puputok ko, masisira. Ayan, okay na. Ito na lang isang to. Ayan, ito na lang kabilang side. Ayan. Ito yung isang to. Ayusin ko lang. Tapos hinang natin. Ayan. Tapos itong capacitor. Ayan. Ayan. Tapos okay na. Okay na. Ayan. Hindi na siya gumagalaw.
So yan, tapos na natin ikabit. Ito na lang. Balikan natin ito tapos testingin natin. Wait lang. Ayan. Ito. Tapos nito, isaksak natin. Dito. Tapos yan, saksak. So, i-power on ko. Ayun, pumutok. Sabi na. So, ayan. Kanina pumutok ulit yung ginabit nating wire na manipis. Ito pala yung dahilan. Hindi ko na testing yung diode. Shorted pala yung dalawa. Tapos pinalitan ko na. Pati yung fuse. So ngayon, testingin natin kung okay na. So yan, saksak na natin. Power on. Ayun. Okay na. Okay na siya. Power na siya. So yan. Mali ako kanina. Hindi ko na-test yung diode niya. Okay na to.